ng mga nagbabagang balita. Extreme caution na heat index na itala sa Camarines Sur. Air-to-water technology sa Camarines Sur gagamitin ng DSWD sa panahon ng mga kalamidad. At nakabangga patay sa isang pedestrian, arestado. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. 40 degrees Celsius ang naitalang heat index o alinsangan sa Camarines Sur ngayong araw. Ayon sa Pag-asa Southern Luzon, naitalayan kaninang alas 11 ng umaga o nasa extreme caution level. Ayon sa Pag-asa at Edbero Camarines Sur sa extreme caution heat index, maaaring maranasan ng heat cramps at heat exhaustion na mauwi sa stroke kung matagal na exposure sa init ng araw. Muling pinag-iingat ng Pag-asa ang publiko sa epekto nito na maiiwasan sa pamamagitan ng madalas na pag-inom ng tubig. Iwasan ng physical activities tuwing tanghali at hapon, magsuot ng light-colored na damit at magdala ng pananggalang sa araw para makaiwas sa masamang epekto ng mainit na panahon. Paglilinaw din ng Weather Bureau na hindi pa idinedeklara ang dry season o tag-init. Isa sa mga kinakailangan noong pananalasa ng Bagyong Christine ang malinis na inuming tubig. Kaya naman maaaring magamit ng DSWD sa anumang kalamidad ang air-to-water technology sa Camarines Sur. Narito ang report. Araw-araw sa Jetmatic na ito kumukuha ng tubig sina Rosemary Tan ng pipapang residente sa Barangay Flor de Lis, Milaor, Camarines Sur. May mga pagkakataon pa umano na dito na sila kumukuha ng mainom na tubig lalo kung tapos na ang oras ng pagdaan ng water lorries ng provincial government ng Camarines Sur at kung walang pambili ng mineral water. Pero nag-aalala si Rosemary dahil marumi na daw ang lumalabas sa tubig sa naturang gripo mula noong magupit ang Bagyong Christine at nalubog sa baha ang kanilang lugar. Maano na po, maaati na, may mga nagluluwas na pong mga laboy-laboy po, mga tundag. Kaya po na po ang isara. Sariwa pa daw sa alaala ni Rosemary ang kanilang naging paghihirap sa malinis sa tubig lalo't matagal humupa ang baha sa bayan. Kaya malaking bagay daw ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian na may teknolohiya na sa Pilipinas na kaya makapag-produce ng tubig mula sa hangin. Ito ang air-to-water technology ng isang Italian investor na soon to rise sa Camarines Sur na magagamit ng DSWD sa oras ng mga kalamidad katulad na nangyari noong Bagyong Christine. Ayon kay Gatchalian, isa ang malinis na inuming tubig sa pinakakinakailangan sa oras ng kalamidad. Kaya naghahanap kami ng technology na pwede natin dalhin sa malalayong lugar para ma-provide ang mga komunidad na to ng stable na tubig na kahit na walang groundwater. Kasi pag may mga technology water to water mula sa ilog o sa spring, pag wala kang ganun, air to water. And pangalawa, pag may disaster, itong malalayong komunidad rin yun ang mga problema sa tubig dahil kung meron ka mang water supply na malapit, alam natin pag may crisis, pag nag-landslide, pag may bagyo, nako-contaminate yung water supply. Catalyst daw sa makabagong teknolohiyang ito ang CAMSUR na maggamit sa oras ng kalamidad para maabot at mabigyan ng malinis, safe na inuming tubig ang mga biktima ng kalamidad, hindi lamang sa CAMSUR, maging sa iba pang lugar sa Pilipinas. So nagpapasalamat nga ako kay Governor Luigi Villafuerte, kay Congressman El Rey Villafuerte dahil pinigyan nila kami ng idea ng mga iba't ibang technology na pwede naming tahakin or kunin sa DSWD para masolusyonan tong problema na to. It's a multi-dimensional program again. Investment sa bansa natin, trabaho para sa mamamayan at maaari yung technology na to magamit ng DSWD para sa mga programa niya. Nitong Pebrero lang nang gawin ang groundbreaking ceremony para sa itatayong manufacturing hub ng Veragon Technologies na pinangunahan ni na Governor Luigi, Congressman El Rey Villafuerte at talent investor na si Dr. Alisayo Locatelli. Gumagamit ang Veragon ng air-to-water technology na nagpo-produce ng malinis na inuming tubig sa pamamagitan ng pag-convert ng air humidity sa malinis na tubig. Chris Novello, CSN. Hindi na nakapanlag pa ang isang 49 anyos lalaki matapos arestuhin ng mga otoridad dahil sa kasong reckless imprudence resulting in homicide. Ayon sa Naga City Police, namamasada ang suspect ng tricycle sa Naga City na kinilalang si Marlon nang ihain ang warrant of arrest.
Lagugat ang kaso ng sospek matapos mabangga patay nito ang isang pedestrian noong September 2024. Disyembre ng parehong taon nang maghain ng kaso ang pamilya ng biktima. Nasa kustodiya na ng Station 3 ng Naga City Police ang sospek. Ini yung sa to yung inaapod na Manhunt Charlie, continuous po ini, gabos po na personality na igwaning warrant of arrest issued by the court. Ini po sa to yung pinag-implementar. Ini po itinatauta para itong kaso matapos na o mag-proceed. Kasi once na ang warrant of arrest na issue kang court pero dai pa po na isi-serve duman sa tao, ang kaso dai pa po ay naglalakaw. So ini po tabang na din sa accused kung gusto niya ba maklear na ang sayang pangaran and lalong-lalo na iniyo sa pamilya kang biktima. Nasa 13,000 na halaga ng shabu na kumpiska sa tulak umano ng droga sa Naga City. Narito ang report ni John Amador. Muling nakalambat ng tulak ng iligal na droga ang mga otoridad sa ginawang bypass operation kagabi sa Barangay Balatas. Ayon sa mga otoridad, resulta ito ng pinaigting nilang monitoring sa mga tulakpan ng iligal na droga. Sa anti-illegal drugs, siyempre, yung ating operatiba, may directive ako sa kanila na patuloy lang na i-monitor at i-identify yung mga involved sa illegal drugs dito sa nasasakupan namin, sa area ko. And siyempre, patuloy yung operation natin against illegal drugs kasi mandated tayo nito at may mga directives na tayo sa taas na mag-implement ng anti-illegal drug operation. Nahuli ang newly identified suspect na si alias Aristeo, 47 anyos. 7 sachet ng hinihinalang shabu ang nakuha sa kanya na may timbang na aabot sa 2 gramo at may halagang 13,600 pesos. Nung isang buwan, nakarang buwan, may mga reports na talagang itong ating suspect ay talamak na naman sa pagbibenta ng droga. And talagang dito sa area namin, talagang Barangay Balatas at Barangay Kararayan na lang ang rampant ang illegal drug transaction. Dagdag pa ni Major Ordonez, malaki din ang ambag ng komunidad para sa peace and order sa mga barangay. Nananawagin ito sa publiko na ipagbigay alam sa kanila at maging vigilante kung may mamonitor na kahalintulad na aktibidad. Sa community, ang sinasabi nga natin na dapat maging vigilant sila and dapat very cooperative sila kasi yung illegal drugs at iba pang krimen, nagsisimula talaga yan sa mga barangay. So sila yung mga may personal knowledge kung ano nangyayari sa barangay. So dapat maging cooperative sila sa amin at i-report kung ano man ang mga naobserbahan nila dyan na illegal transaction kahit hindi lang sa illegal drugs, sa iba pang krimen. John Amador, CSN. Talamak ngayon ang solicitations online gamit ang pangalan ni PNP Chief General Marbil. Scam yan ayon sa Anti-Cybercrime Unit ng PNP. Narito ang report. Pinag-iingat ngayon ng PNP Anti-Cybercrime Group ang publiko na hinggil sa kumakalat na text messages o chat, lalo na sa social media na ginagamit ang pangalan ni PNP Chief General Romel Marbil. Sa naturang mensahe, humihingi umano ang hepe ng pulisya ng pera. 100% umanong scam ito at hindi lang pangalan ng mataas na opisyal ng PNP ang ginagamit maging iba pang kilalang personalidad. Namin po yung mga post na yon. Actually po, hindi lang po si Chief PNP ang nabibiktima ng mga ganong prank. Po. So dito po sa atin sa Naga and sa Kamsur, marami pong mga VIPs, businessmen and politicians na ginagamit po ang mga pangalan nila sa pang-i-scam para po makapag-take advantage sa ibang tao. Maliban dito, may ilang kaso umano sa probinsya ang madalas inireklamo na may kinalaman sa cybercrime. During this season, ang kadalasan naman is libel, online libel. Yes, at meron din tayong violation of RA 9995, yung mga sex videos na kumakalat, yung grave coercion. Usually naman yung mga kasong ganon attributed sa isang kaso. So, pag na-examine na kasi yung mga reklamo ng ibang tao, ng mga complainants natin, doon na natin nakikita na hindi lang isang violation ang nangyayari. Pagdating naman sa mainit na usapin na may kinalaman sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte ng ICC,
May paalala ang PNP Anti-Cybercrime Group sa gumagamit ng Facebook at ibang social media platforms. Ang pinaka-the best lang naman dyan is maging responsable tayo sa mga pagpo-post. So, marami po tayong maririnig, marami tayong mababasa, meron din tayong mga opinion, pero just to keep everything safe po, huwag po tayong magpo-post ng hindi natin alam kung ano ang mga pwedeng maging basihan natin sa pagpo-post. So, iwasan na lang po ang mag-post para wala po tayong magiging problema in the future. Jan Amador, CSN. Department of Migrant Workers pinaigting ang kaalaman ng PESO managers at law enforcement officers sa overseas employment laws. Seminar hinggil dyan, sinagawa. Narito ang ulat ni Marge Serico. Nagtipon-tipon sa Capitol Complex ang mga Public Employment Service Officers at Law Enforcement Officers sa Camarines Sur para sa isang capability enhancement training hinggil sa overseas employment laws at mga regulasyon nito. Ayon kay Attorney Francis Bagay ng DMW Bicol, layunin nito na maitaas pa ang antas ng kaalaman ng mga otoridad para malabanan ng illegal recruitment. Lumalabas kasi sa datos ng ahensya, prone o vulnerable na biktima nito ang mga nasalanta ng kalamidad gaya na lang na nangyari sa Camarines Sur. Primary objective po ng ating training or seminar po ngayon is to capacitate po ang ating mga PESO managers and law enforcement agency para labanan po natin ang illegal recruitment at trafficking in person. Dahil sa nagdaang kalamidad ay marami daw ang naghahanap ng trabaho lalo abroad, kaya dito daw nananamantala ang mga illegal recruiters para makapambiktima. Kaugnay nito ay mas pinaigting pa ng ahensya ang kapabilidad ng mga otoridad para maiwasan ang ganitong mga insidente. Binigyang diin din ng DMW ang mga programa nito bilang bagong tatag na ahensya na tumututok sa mga OFWs gaya ng mga financial assistance, reintegration program, maging legal assistance sa mga biktima nito. Ang Department of Migrant Workers naman po ay nandito lang lagi po na sumusuporta. In fact, may mga programa po kami para sa ating mga OFW at hindi lang sa ating mga OFW, pati po yung mga families left behind dito. No? Sa tulong po ng OWA at saka ng Department of Migrant Workers, meron po kami mga programa po para sa mga OFW po natin. Marge Serico, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.